Ang daming tamad ng mga kabataan ngayon. Ang daming mga batang walang disiplina and pakalat-kalat na sila. So today, pag-uusapan natin kung paano natin didisiplinahin yung ating mga anak. And walang iba makakagawa nun kundi tayo lang dito sa ating tahanan. Kaya yung pag-uusapan natin ngayon. Hello guys, it's Christine and welcome to our family budget. Bago tayo magsimula, i-click mo na yung subscribe button sa baba at mag-subscribe ka na para sa mga uploads natin lahat ay ikaw ma-update. Pag-uusapan natin kung paano natin didisiplinahin yung ating mga anak. Ang dami ng mga kabataan ngayon na sobra-sobra ng addict sa cellphone, sobra-sobra ng parang lahat na lang ng gawain ginagawa natin mga parents, tayong mga nanay. Kaya sobrang hirap na hirap tayo. Minsan nga, tayo pa yung takot sa mga anak natin. Diba? Napapansin nyo yun? Parang tayo yung naging yaya, tayo na lahat. Tayo na talaga yung pinaka-champion ng mga magulang. Minsan, kailangan nating turuan yung ating mga anak kung paano maging responsable at maging katuwang natin din sa bahay natin, di ba? Kasi, syempre, sa mga gawaing bahay, minsan hindi natin na nagagawa lahat ng yan. So, kailangan natin ng teamwork sa bahay. So, ito yung mga pinapractice ko. So, disclaimer lang, hindi ako eksperto dito sa mga bagay na to. May mga pagkakamali din naman ako. Pero, syempre, yung mga pagkakamali yun, syempre, itinatama ko rin. So, ngayon, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko. Ito may mga best tips na pwede kong maibigay sa inyo na ginagamit ko talaga at alam kong nag-work siya sa akin. So, ayun. So, simulan na natin. So, meron akong apat na tips na na kailangan nating gawin. Ito yung mga bagay na talagang ginagawa ko. So, unang-una, syempre, teach them to help you. Kailangan natin silang turuan na tulungan tayo. Kasi syempre, hindi ko mabiblame yung mga bata. Kasi syempre, kung paano mo sila pinalaki, ganyan talaga sila lalaki, di ba? Kung paano mo sila ginagawang hari sa bahay na talagang wala na talagang ginagawa, paglaki nila, ganun din talaga sila, di ba? So, kailangan mo silang turuan. Hindi nila alam, minsan yung mga bata, hindi nila alam na kailangan nilang tumulong sa inyo, sa atin ng mga nanay. So, kailangan natin silang turuan. Kasi mostly, kahit ka mga babae ngayon, na mga kabataan, kahit nga pagwalis ng sahig, hindi nga marunong, kahit kahit dalaga na hindi pa marunong magsaing. So, kailangan natin silang turuan na tulungan tayo sa mga gawaing bahay. Kahit gaano pa sila kaliit, alam niyo ba si Hagrid, nung actually mga 2 years old ata siya, nagwawalis-walis siya ng mga ng sahig, ganyan. Ano na yan, hindi naman kailangan abusuhin talaga natin na talagang gagawin natin silang katulong. Ano lang, yung mga basic lang na mga gawain. So, depende yun sa age bracket. Depende kung ano na yung ano ng anak ninyo, edad. Dalawa is teach them how to clean. Kasi syempre, yung mga bata, usually, eto yung naririnig ko, lalong-lalo na sa mga lola at mga lolo, diba? Pag, usually talagang ginagawa nila, ay, bata pa kasi yan, hindi pa kasi marunong yan. Yun yung parating na sa mindset natin na tayo yung laging gumagawa ng trabaho kasi nga, iniisip natin lagi na, ay, hindi pa nila alam din. Kasi mga bata pa yan. Paglaki nila na lang, ganyan. So, di ba? Hanggang sa lumaki na sila ng lumaki, ayun, hindi na nga sila natutulong paano maglinis, di ba? So, si Hagrid naman, sa akin talaga, gusto ko talagang matuto siya. Lalaki yung anak ko, pero hindi dahil lalaki siya, hindi natin siya tuturuan, di ba? Kailangan natin silang turuan kung paano maglinis. So, syempre, expected na natin. Sa simula, hindi talaga sila marunong. Like, yung pagsahig, yung pagwalis ng sahig, hindi talaga sila marunong. Kaya nga, kailangan natin silang turuan. So, si Hagrid, tinuturuan ko siya kung paano. Pinapakita ko sa kanya lagi yung mga ginagawa ko. Syempre, tayo din, yung mga parents, tayo din yung best example na nakikita nila, 'di ba? Kasi useless yung ginagawa nating pagsabi sa kanila, tapos tayo naman, hindi naman natin yung ginagawa. So, mas maganda talaga yung pinapakita natin sa kanila kung ano yung actual na ginagawa talaga natin. So, like for example, nakikita nyo, may times na si Hagrid talaga is, nagwawali siya sa sahig. I know hindi perfect. Kasi syempre may mga dumi pa rin na
natitira. Hindi talaga siya nalilinis sa malinis. Pero, it's a part of, training niya. Diba? Training niya. Hindi dahil hindi siya babae, okay, dapat hindi siya mag-practice na magwalis ng sahig. Hindi. Kahit sino pwedeng magwalis. Kahit yung mga asawa natin, diba? Kailangan matuto din silang magwalis. Kasi syempre, tayong lahat nakatira dito sa bahay. Hindi pwedeng ako lang, diba? So si Hagrid, pinapawalis ko siya. And very responsible siya sa lahat ng mga bagay. Which is, yun sa number 3, is turuan silang maging responsable. Kasi ako talaga, naniniwala talaga ako na sa simula sa bata pa lang, kailangan na natin silang turuan kung paano maging responsible sa mga bagay-bagay, 'di ba? Kasi nakikita niyo naman si Hagrid, siya na lang yung talaga yung naliligo sa sarili niya. Talaga siya na yung nagbibihis. Ang dami-dami ko nakikita na 5 years old na hindi pa nga marunong maligo ng sarili nila. I understand sa ibang mga parents kasi syempre sobrang tayo na baka hindi nila masyadong makuskus yung katawan nila, ganyan, marami nating worries. Ang ginagawa ko kay Hagrid is, meron akong parang kamay na gloves na parang pang siya, nilalagyan siya ng sabon, tapos yun na yung niya. So, hindi ako gumagamit ng mga bar, ganyan, kasi hindi masascrub yung dumi. So, sinadya kong ganun para siya na lang yung nagsascrub sa sarili niya. So, yun yung binibili ko para sa kanya. Para matuto siya. First, hindi talaga siya marunong maligo. Pero, nung first na tinuruan ko siya, dun, mga 1 week siguro, lang ako sa kanya, nakabantay. Pero siya lang yung naliligo. Sinasabihan ko na lang siya na, yung kilikili mo, yung hita mo, yung paa mo, ganyan. Hanggang sa nasanay na yan, nakasanayan niya, siya na yung nagtutoothbrush. Alam niya yan, every night, siya na yung naliligo ng toothbrush at siya na lang yun din yung nagbibihis. Alam din niya yung sets kasi may mga pajama siya na set. So gusto ko suotin niya yun na talagang nakaset siya, yung up and down. So alam niya, iparis-paris yun. So ganyan yung ginagawa ko. And then ang dami ko pang sobrang responsable ni Hagrid kasi yun yung naging training ko sa kanya. Hindi yun isang iglap lang na training, alam na niya agad. Siyempre, naging, may mga trial and error pa na nangyari, ganyan. And also, tinuturuan ko rin siyang for example, nagtutupi ako ng damit. So, siyempre, nagtutupi ako dyan lang sa floor or sa table. Yung damit niya, like for example, wala siya. Like, nasa labas siya naglalaro. Hindi ko gagalawin, ako lang yung magtutupi ng damit, pero hindi ko gagalawin yung tinupi na damit niya. Yung ipapasok ko lang sa cabinet is yung mga damit namin ni Papa. So sinasadya ko talaga na hindi yun galawin yung mga damit na yun. Kasi gusto kong matuto siya na maglagay ng sarili niyang damit doon sa kanyang cabinet. So alam na niya kung saan ilalagay yung mga t-shirts, mga shorts, yung mga jackets niya, mga pantulog niya, yung set niya na jacket at saka yung puro pajama lang. Nakaiba-iba kasi yun, nakasalansan siya. So ganyan ko siya tinrain. So lalaki yung anak ko pero ganyan ko siya tinitrain kasi naniniwala ako na kasi hindi mo magagawa talaga lahat kung sobrang dependent siya sa'yo na as parents, diba? Sobrang siya nakadepende sa'yo lahat. Na halos wala na siyang alam gawin, diba? So yun yung mga responsibilities niya. So minsan pinagpapalaba ko siya ng mga shoes niya, yung mga slippers, yung mga minor lang na mga gawain. Kasi syempre nga, depende yun sa age bracket ng anak natin. Pero syempre, kung medyo malaki-laki na yung anak mo, syempre dapat alam na niyang syempre, alam na niyang magsaing, alam niya nang alam niya yun. Sobrang responsable na bata talaga si Hagrid. Kasi ganyan ko siya pinalaki. Hindi ko siya pinalaki na maging depende sa akin. Kasi marami akong parents na nakakausap dun sa school na sobrang sabi nga nila, sobrang pag nag-uusap kami, sinasabi nila sa akin na sobrang para na baby ko ata masyado yung anak ko kasi hindi pa siya marunong kumain, hindi pa siya marunong maligo mag-isa. Ang daming hindi niya alam kasi sobrang nating sa kanila na hindi tayo nakaka-move on kasi nga
Kaya ganyan ko siya ginagawa, guys. Ganyan ko siya tinitrain. Parents naman, iba-iba naman tayo ng mga pagdidisiplina na ginagawa din sa mga anak natin. Pero yan lang yung, kasi iba-iba rin yung training natin sa kanila. So, diba? So, yung pang-apat is syempre yung maging consistent sa lahat ng ginagawa natin. Kasi, usually nakikita ko na pinipilit naman natin mga parents na i-train yung ating mga anak. Kanya lang, minsan nakakalimutan natin, hindi tayo nagiging consistent sa ating pagdidisiplina natin sa kanila. Ano lang, pag naalala mo lang, saka mo lang ginagawa. Pag hindi mo naman naalala, yun, hindi wala, diba? So, ako talaga, consistent ko siyang ginagawa kay Hadwig. Kaya, yun naman yung naging susi na para talagang masunod nila yung disiplina na gusto mong ipasunod sa kanila pag naging consistent ka sa iyong ginagawa. So, ayan. So, lahat ng mga ito, guys, as parent, dahil mahal ko yung anak ko, nagre-research ako kung paano siya disiplinahin. Ginagawa ko yung lahat ng makakaya ko para talaga madisiplina siya, para lumaki siya ng mas responsableng bata, 'di ba? Pero sa ating mga parents, iba-iba naman tayo. Iba-iba tayo ng mga gusto. Kung gusto natin na yung mga anak natin nakadepende lang sa atin, nasa sa inyo na po yun. Pero sa akin lang is yun lang yung sinishare ko lang ito sa inyo kasi alam kong maraming mga parents na struggle din kasi ang dami ko nakikita ngayon na kasi pag lumaki na kasi sila, ang hirap na nila disiplinahin. So habang maliit pa, habang hindi pa sila ganun katigas, disiplinahin na natin kasi ang dami ko nakikita mga kabataan ngayon na pag pinuhugas mo ng plato, ay mamaya na kasi naglalaro pa ako ganyan. So ang nagiging reasons nun is pag sinabi nilang mamaya na, okay, puno na lang tayo talak. Ano ba yan? Nananagay. Ganyan ang ginagawa natin. Ayun, napaka-importante na maging tayo, mas kung gusto natin madisiplina yung anak natin, kailangan firm tayo sa ating gustong gawin. Pag sinabi natin na maghugas ka ng plato, kailangan mong bitawan yung nilalaro mo dahil kailangan mong maghugas ng plato. So, wala nang mamaya na. Kasi pag minsan sinasabi nila na, mamaya na ganyan. So, hinahayaan na din naman natin. So, hanggang sa naging routine na niya yun, every time na meron ka gusto ipagawa sa kanya, yun na lang yung laging sinasabi niya na mamaya na. Kasi, hindi ka naman nagagalit. Kasi wala namang disiplina na nangyayari talaga. So, ang ending, ikaw yung masistress. Kasi kahit anong gawin mo na pag sa kanya, kung ano yung gusto mong ipagawa sa kanya, hindi niya gagawin. Kasi nga, hindi ka naman nagagalit. Kasi nga, wala namang disiplina. At saka ang ending, tayo na din yung gumagawa sa ating pinapagawa natin sa kanila. Diba? So sa bahay, kailangan natin magtulungan. Hindi pwedeng yung nanay ay yung maging yaya. Alam mo yung naging katulong sa bahay. Kasi lahat tayo na nakatira, hanggat sila ay nakatira sa poder natin, kailangan natin magtulungan. So, ganun. Kung hindi nila gustong maghugas ng plato, kailangan may disciplinary action. Kung marami kang anak, kasi ganyan yung ginagawa ko dati sa mga kapatid ni Papa, yung may schedule doon sa kung kailan sila maghuhugas ng plato. Kasi nga, pag walang schedule na magaganap, mag-aaway sila parate. So tayo mga parents, tayo yung gumawa ng move para madisiplina yung ating mga anak. Kasi kung pababayaan natin sila, sakit sila sa ulo, pati sa at sooner or later, magiging sakit din sila ng ulo ng society natin, di ba? So judgmental lang ako, pero hindi, yun talaga yung katotohanan. So magsa-start lahat ng yan sa ating tahanan, kaya simulan na natin yung pagdidisiplina natin sa ating mga anak. So, yun lang guys. May flamengo pala ako sa likod. Actually, mamaya, magdadagdag pa ako ng mga ikakabit ko dito sa ating background. And yun. So, I hope you guys enjoy. At sana ay may natutunan kayo doon kahit konti doon sa aking mga sinabi. And please don't forget to subscribe. And see you in my next video guys. Bye! Good job. Very good. Good job. Good job, baby.